Nakarating ka na ba sa pinakadulo ng Pilipinas? Kung hindi pa, pues sagot ko na ang virtual travel mo dahil ngayong episode ay ipapasyal ko kayo sa Sitangkay, Tawi-Tawi. Buhay na buhay yung floating market, lalong-lalo na kapag malaki yung dagat or high tide. Dahil kita nyo, talagang hindi magkakailan na Venice of the South tong kinalalagyan natin. Kung kanina ay galing tayo sa may kabila kung saan nakita nyo yung mga isda na ibinebenta, dito naman sa may kabilang parte, lumipat tayo at merong nakapansin. At dahil marami nagre-request sa atin, muli nating bibisitahin ang nag-iisang Lady High Noon. Siya yung original na kumanta ng Dayang-dayang. halos 30 taon mula nung napakinggan yung mismong nasa loob ng mismong cassette tape na ito. At para mapakinggan niyo yung original na kanta na meron si Miss High Noon na nandito sa mismong loob, nagdala po tayo ng cassette player. Tara sabay-sabay nating puntahan ang tinaguriang Venice of the South dito sa Tawi-Tawi. At kung iniisip nyo tapos na yung ating pag-explore dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi, ay nagkakamali po kayo. Bumalik po tayo dito sa mismong Sitangkay proper para naman ipakita sa inyo kung ano yung talagang meron dito sa pinaka Venice of the South. At dahil nasa ibaba po ng tubig dagat itong munisipalidad ng Sitangkay, kaya wala po ditong kalsada. Ang meron po dito, ito. Sa buong Sitangkay, wala po ditong kalsada. Ang meron po dito yung tinatawag nilang talaytayan or yung tulay na yari sa kahoy katulad na to. Yan, diretso na yan. Paikot po ng Sitangkay, ito po yung parang daanan nila. Katulad ngayon, merong daanan papunta doon, meron papunta doon, at kung saan tayo papunta, meron ding daanan. Wala tayong ibang dadaanan dito para makapunta sa iba't ibang mga lugar dito sa may Sitangkay. Kundi kailangan natin pagdaanan ito. Sa unang tingin, akala talaga natin ibibigay dahil yung kahoy, halos parang nabubulok na pero matibay po ito. Tignan nyo. Para magkaroon tayo ng legit experience dito sa Sitangkay, kailangan din natin pagdaanan kung saan dumadaan yung mga lokal. Pagkatapos natin pagdaanan yung Taytayan, nandito na agad tayo. Makikita nyo na agad yung Grand Canal or yung parang dinadaanan patungo sa floating market ng Sitangkay. Eto na yun. Noong nakarang pagbisita natin dito sa Sitangkay, hindi natin nagawang mag-walkthrough o maglakad-lakad sa mismong tinatawag nilang puwente o tulay. Tingnan nyo. Dahil yung ginawa natin noong nakaraan, nagbangka tayo mula dun sa may entrada hanggang dun sa may dulo kung saan makikita yung municipal hall ng Sitangkay. Tingnan nyo, ito na yung main channel ng Sitangkay. Tignan nyo itong dadaanan natin. Medyo maliit lang at talaga tight space. Kakayanin kaya natin to. Tignan nyo. Medyo nangangatog ako dito. And kaya naman kahit papaano mga kapo. Yung nga lang nakakangatog ng tuhod. Mamaya kasi bumigay. Medyo nakakailang kasi
tingnan nyo naman kung gaano lang kaliit yung dadaanan natin dito sa may Sitangkay. Meron tayong titignan dito. Eto na, malapit na tayo. At dahil nandito tayo sa Tawi-Tawi, itong mismong kinalalagyan natin, dito sa mismong buong Tawi-Tawi, ito po yung seaweed capital of the Philippines. Kaya dito, malalaman natin kung paano nga ba nila sinisidling yung mga seaweed. Sir Bas, paano nga ba nila sinisidling yung mga seaweed dito sa may Sitangkay? Pinuputol nila gamit ang kutsilyo para dumami yung seaweeds or tambalang. Tapos tinatali nila yung seedling tapos ibabalik yan sa dagat. Ano yung ginagamit na seaweed para maging seedling? Yun din, yung nasa dagat na lumaki. Dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi, yung mga bote ng soft drinks na basura sa lansangan ng Metro Manila, dito ginagamit mga kapo. Pampalutang ng mga seaweed dahil ginagamit nila ito para paglagyan ng mga seedling ng seaweed. Tapos kapag harvest na, ito yung magiging palatandaan nila. Malawak to, maraming mga taniman dito ng seaweed. Kaya kung magagawi kayo dito sa may Sitangkay, yung makikita nyo mga nakalutang na bote ng soft drinks, hindi po basura, kundi puro mga nakatanim na seaweed o agar-agar. Kung mapapansin nyo dito sa mismong Tawi-Tawi, lalong-lalo na dito sa may Sitangkay, hindi sila nauubusan ng seaweed dahil ito, pwera na lang kung patutuyuin nyo to dahil kung ano yung ma-harvest nila, katulad nung nakita natin nung nakaraan, pwede na lang pagputol-putulin at gawin seedling. Kaya tuloy-tuloy at hindi talaga nauubusan ng seaweed dito sa Tawi-Tawi. Katulad nito. Ito po ipinapatuyo na, papatuyuin na lang po ito tapos ipapakilo. Pero yung mga seedling, tuloy-tuloy pa rin po. Kaya naman pala tinaguri ang seaweed capital itong Tawi-Tawi. Napakarami po talaga at hindi pwedeng maubusan ng agal-agal itong Tawi-Tawi. At kahit na nasa ibabaw ng dagat itong mismong munisipalidad ng Sitangkay, meron din po sila ditong tinatawag na boulevard. Kung sakali magagawi kayo dito sa may Sitangkay at meron kayong spare time, pwedeng-pwede nyo itong bisitahin itong kinalalagyan natin. Lalong-lalo na pag dapit hapon yung palubog yung araw dahil best time to visit itong lugar o tinatawag nilang boulevard kapag palubog na yung araw or sunset. Marami pong pumupunta dito mga lokal at nagpapalipas ng oras dahil mula dito matatanaw natin yung paglubog ng araw. Kung sakaling magagawi rin kayo dito sa may Sitangkay at magkakaroon kayo ng pagkakataon, pwedeng-pwede nyo itong bisitahin itong kinalalagyan natin na tinatawag nilang boulevard. Ang ganda dito mga kapo. Minsan na akong naka-experience ng sunset dito. Bisitahin nyo to. At para sa lahat ng taong nagtatanong sa ating YouTube channel kung saan nga ba yung palikuran dito sa mismong Sitangkay, Tawi-Tawi, dahil nga nabanggit ko sa inyo, lahat ng mga kabahayan dito nasa ibabaw ng dagat. Pasintabi na lang po sa mga nanonood na kumakain na ating mga manonood, pero yung mismong palikuran nila diretsa mismo sa dagat. Tara, punta na tayo sa ating susunod na destination. Nung unang pagbisita ko dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi, hindi ko nagawang maglakad dito sa mismong floating market nila. Dahil low tide, din ang mapapansin nyo, mababa yung tubig. Dahil kapag high tide po, halos magpantay yung dagat dito sa mismong nilalakaran natin. Tara, subukan nating lakarin tong mismong
pinaka-floating market to eh. Tingnan nyo, may Palawan Express. Ito na ata yung pinakamalayong Palawan Express na narating natin. Isa sa mga nakakatuwang bagay dito sa may Sitangkay Tawi-Tawi, katulad nito, yung mga binibenta nila ditong mga isda, wala pong timbangan katulad nito. Kuya, magkano, pila ng tumpok sa Matambaka? 100? Tumpok? Oo, sa tumpok. Grabe, tingnan nyo, sariwang-sariwa, oh. O di ba hindi na kailangan dito ng timbangan dahil per tumpok na yung mga isda. Tingnan nyo, halos lahat yan per tumpok or per piraso. Depende sa laki. Katulad nun kanina, may malaking talakitok, 1.6, mura na yun para sa ganung kalaking talakitok na halos kasing laki ng isang braso. Kung kanina ay nandun tayo sa may kabilang parte kung saan makikita nyo yung mga tinitindang isda sa napakamurang halaga, lumipat po tayo sa kabilang parte ng floating market at meron akong napansing isang produkto katulad nito. Tignan nyo itong produkto na nakita natin sa kabilang side naman. Sa lahat ng mga nakikita natin ditong mga sigarilyo, lalong-lalo na sa mga mahihilig magpausok, tignan nyo, iba-ibang mga klaseng mga sigarilyo katulad nito, Nestlite, Kings, at marami pang iba. At ang nakakagulat dito, tignan nyo kung gaano kamura, 30 pesos hanggang 50 pesos lang kada isang pakete ng sigarilyo. Lahat ng mga nakikita nyong mga sigarilyo sa ating gilid ay galing pa po sa Indonesia. Marahil napapansin nyo naman siguro sa ating likuran kung gaano kaganda at kung gaano kalinaw yung tubig dito sa may dalampasigan ng Mardanas Island. At dito ko na rin po sasagutin yung matagal nyo nang tinatanong sa ating YouTube channel kung ano yung drone na ginagamit ko para i-capture yung mga ganitong klaseng kagagandang isla at mga lugar sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. So bali ang ginagamit ko po talaga ay itong DJI Air 3S. Itong mismong hawak-hawak natin na drone na DJI Air 3S, yung madalas na gamit-gamit ko na sa mga nakikita nyong mga video ko, sa mga aerial shot, Mapa Luzon, Visayas, hanggang dito sa may Tawi-Tawi. Ito yung isa sa mga top of the line at ang isa sa mga magagandang line-up ng drone ni DJI. So, ito na yung matagal nyo nang tinatanong at bakit ito yung napili ko dahil meron tong 45 minutes flight time at ito lang yung kauna-unahang drone ni DJI na may LiDAR. Ito yung LiDAR niya. Hindi tayo bihasa o professional pagdating sa product review pero bibigyan ko na rin kayo kung ano yung pinagkaiba ng drone na to sa mga drone na nakikita nyo sa merkado. Bukod sa napakahabang 45 minutes flight battery at yung LiDAR sensor nitong drone na to, yung camera na mismong nakikita nyo sa inyong mga screen, meron pong 1-inch sensor at hindi lang po isa yung camera niya dahil merong 24mm at 17mm. Napakagandang option nito lalong-lalo na kapag nagdo-drone tayo. Nabibigyan ko ng kakaibang buhay, ng field of view, point of view yung mga aerial shots natin. At bukod pa doon dahil itong mismong DJI Air 3S na nabili natin sa Altitude ay Fly More Combo. Bali, tatlo po yung battery nito na may isang 45 minutes kada isa. Ito yung battery niya. Napakaganda nitong mga kapo, no? Dati, yung isang drone ko, halos 5 battery, pero ito, 3 battery na, swak na kahit gaano katagal yung ginagawa nating paglalakbay. At hindi lang doon dahil yung nakuha natin sa Altitude, yung tinatawag na FMC na may RC2 controller. Ito na yung pinakabagong controller na meron si DJI. Meron na po siyang sariling screen. Ayan, nilagyan ko na lamang po ng controller protector para hindi na po ako magtatanggal-tanggal ng joystick niya. Para kapag nasa location na ako at gusto ko nang paliparan kaagad yung napakagandang spot, katulad ditong Mardanas Island, ay uhugot na lang ako ng drone at i-on ko na lang yung controller. So hindi ko na kailangan baklas tanggal nitong joystick kasi prone mawala po yung joystick kasi halimbawa maliit lang po siya. Kaya hindi ko na tinatanggal, nilagyan ko na lang po ng cover katulad nito.
nagkaroon kayo ng idea kung paano ko pinapalipad yung drone na gamit natin na Air 3S, nga pala kung nagbabalak kayong bumili ng mga DJI drone, pwede nyong i-consider at pwede nyong bisitahin yung Altitude. Visit nyo lang yung Facebook page at website nila. Matagal na po akong suki ng Altitude, lalong-lalo na kapag bumibili ako ng drone katulad nito. At dahil medyo nagutom tayo, maglakad-lakad dito sa mismong pasilyo ng floating market, meron tayo ditong nakitang Malaysian food restaurant. Tara, food trip muna tayo. Pagkatapos natin maglakad-lakad sa mga pasilyo ng floating market, nagutom tayo. Meron po tayo ditong nadaanan na naghahain ng Malaysian food. Ito yung Telma Malaysian Restaurant. Kain po tayo. Umorder tayo ng, syempre, isa sa mga paborito ko, yung mie goreng, isa sa mga Malaysian noodles nila. Sa halagang 110 pesos, matitikman nyo itong mie goreng na to. At syempre, hindi lang dyan, dahil talagang nagutom tayo, titikman naman natin ito, nasi goreng naman. May itlog siya, tapos parang may fried rice sa ilalim. 110 pesos lamang ito. Kaya kung gusto nyo matikman yung mga Malaysian product, pwede nyo rin itong itry, itong Telma Malaysian Restaurant. Kain po tayo. So bago tayo kumain ng mga masasarap na Malaysian food, meron din sila ditong tinatawag na hunaw, syempre. Dito na rin tayo maghuhugas ng kamay. Tignan nyo, may parang plastic na takore. At dito tayo maghuhugas. Isa ito sa mga pate at makukulay na tradisyon. Bago tayo kumain, maghuhugas muna tayo ng kamay. Kaya may hunawan katulad nito. Umpisahan natin sa hindi tayo pamilyar na pagkain na tinatawag nilang nasi goreng. Para siyang may fried rice, ayan sa likod, tapos sa ibabaw ng fried rice may itlog, tapos nilagyan ng ketchup. Talagang makakaramdam kayo ng gutom, lalong-lalo na kapag maglalakad kayo mula doon sa may umpisa ng Venice of the South, papunta doon sa may dulo kung saan makikita nyo yung municipal hall ng Sitangkay. Nakakagutom, kaya magpo-food trip naman tayo. So kapag umorder pala kayo ng nasi goreng, may kanin at may itlog. So parang terno na siya, may ulam at may kanin na. Tikman nga natin to. Unang subo po para sa inyo. Meron akong nalalasahan kakaibang spice and herbs na nagbibigay ng kakaibang sipa at lasa sa mismong kinakain natin. Ayos to mga kapo. First time ko makakain ng nasi goreng. Medyo maanghang ng konti pero kayang-kaya niya to. Sarap nito, oh. Sa tingin ko, yung in-order nating nasi goreng, papares naman sa mismong in-order natin na mie goreng. Ito yung isa sa mga Malaysian food. Noodles siya, stir-fried noodles na may itlog din. At kung hindi ako nagkakamali, kakaiba yung soy sauce na ginagamit nila. Hindi maalat, medyo matamis. Tikman ulit natin ito. Favorite ko tong mie goreng na ito, mga kapos. Sa tuwing napupunta ako dito sa may Tawi-Tawi, hindi pwedeng hindi ako kakain ito. Unang subo po ng mie goreng para sa inyo. Namiss ko yung lasa nito. Sobrang sarap. Mahilig po kasi talaga tayo sa mga stir-fried noodles. Nung nagawi tayo dito sa may Tawi-Tawi, natikman ko tong mie goreng na ito. At bilang panghimagas, umorder din tayo ng halo-halo sa halagang 100 pesos. Bali, hindi ito typical na halo-halo dahil yung mga prutas na nakalagay dito, talagang mga prutas. Ayan, oh. Kain tayo. 100 pesos to. Wow, grabe, tingnan nyo. Literal na yelo yung gamit nila dito sa mismong halo-halo kasi may mga prutas dito. May pinya, mais, tsaka yung mga gulaman. Ang sarap. Kung kanina nasagot ko na po yung mga tanong ninyo kung saan yung palikuran nila, ngayon naman po sasagutin ko na po kung saan kinukuha yung tubig dito sa may Sitangkay. Dahil marahil napansin nyo na yung mga kabahayan dito nakatindig sa mismong karagatan at yung mismong munisipalidad ng Sitangkay, Tawi-Tawi napapaligiran ng tubig dagat or ng tubig alat. Kaya tinatanong nyo kung saan galing yung tubig, pues ito yung sagot sa tanong nyo.
Mapapansin nyo naman siguro na dito sa mismong kinalalagyan natin, may mahabang alulod na kapag umulan ng malakas, lahat ng tubig na makukolekta nila, dederecha dun sa mga malalaking drum ng tubig. Ayun, napakarami sila at malalaki. So ito talaga yung mga pangunahing pinagkukuhaanan nila ng tubig. Kapag walang ulan, medyo taghirap po yung mga residente. Ngayon kapag summer naman po, given na talagang walang ulan, kaya yung mga residente dito, kumukuha po ng tubig sa kabilang isla pa, dun sa may isla ng Sibuto. So magbabangka, magdadrum, so ililipat naman dito. Kaya sa tuwing umuulan, talagang kinokolekta nila yung tubig dito dahil wala pong other source dito sa may Sitangkay, kundi tubig ulan. Galing sa taas po, kukolektahin nila. Ayan, may mga alulod, may mga tubo papunta dun sa mga water reservoir nila. At dahil marami nagre-request sa atin nung nakarang episode natin, nung nandito tayo sa mismong Sitangkay Tawi-Tawi, muli nating bibisitahin para makita ang nag-iisang Lady High Noon. Siya yung original na kumanta ng Dayang-dayang. Nakakatuwa dahil hindi natin inaasahan na makakabalik tayo at makakadaupang palad natin muli si Miss High Noon. At kamakailan nga, bago tayo pumunta dito sa mismong kinalalagyan natin, binigyan po ng parangal si Lady High Noon sa kauna-unahang pagkakataon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and pleasant good morning to everyone. We want to recognize purposely the contributions of Lady High Noon to the music industry, specifically in the municipality of Sitangkay. Republic of the Philippines, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Province of Tawi-Tawi, Municipality of Sitangkay. This plaque of recognition is hereby presented to Nur Ainun Pangilan, also known as Lady High Noon, in recognition of her outstanding contributions to the music industry as the queen of Dayang-Dayang and other songs through inspiring and uplifting personal compositions that have captivated the hearts of the many people, local and international. Isang napakalaking karangalan po nito para sa atin na maging tulay po tayo kay Miss High Noon upang magkaroon ng ganitong klaseng pagkilala dito sa mismong Sitangkay Tawi-Tawi. Ito yung magpapatunay kung gaano ka-legend si Miss High Noon sa mga kanyang kontribusyon, lalong-lalo na sa sining at sa musika. Napakarami po mga cassette tape na ikinompose at na-release ni Miss High Noon. Kung nung nakarang episode ay 8 piraso lamang po yung mga naipakita ko sa inyo. Ngayong araw po, nagsilabasan at nabigyan tayo ng pagkakataon makita yung 13 mga cassette tape. Original po ito. Alam ko maraming na-excite sa inyo dahil ito na yung pagkakataon na ipaparinig ko sa inyo halos 30 taon mula nung napakinggan yung mismong nasa loob ng mismong cassette tape na ito. Dahil ito lamang mismong cassette tape, dito nakapaloob yung original na kanta ni Miss High Noon na Pakiring or mas kilala na Dayang-Dayang na sumikat hindi lang sa buong Pilipinas at sa buong mundo. At para mapakinggan niyo yung original na kanta na meron si Miss High Noon na nandito sa mismong loob, nagdala po tayo ng cassette player. Ito na yung pagkakataon at ito na yung inaasam-asam nyong araw na muli nyong mapapakinggan yung original at malalaman yung kahulugan ng cassette tape na to. Ito na yun mga kapo, ang original na Pakiring or mas kilala sa Dayang-Dayang.
Sir, kamusta po yung pakiramdam ninyo na nabigyan ng parangal si Miss Hainon? Kamakailan lang, kani-kanina lang. Happy, saka proud din na nabigyan siya na recognition. Ito ba yung unang pagkakataon na nabigyan si Hainon ng appreciation? Yes po sir, first time po ni Hainon na nakareceive ng parangal na ganun. I am very proud, sir, from your Miss Hainon. Parang lahat ng mga kalimutan ko bumalik sa Alaala. paalaala. So bali Sir Aljan, ilang taon nyo na pong hindi napakinggan yung mismong cassette tape ni Miss Hainon? Parang mga 30 years na lang, sir. 30 years. Oo. Masaya po ba kayo na napakinggan nyo po ulit? Siyempre, sir, masaya lang. Parang naalala ko yung mga bata pa ako. Pagkatapos po ng 3 dekada, anong pakiramdam na muli nyong napakinggan itong tape na ito? Akala ko hindi na tumutugtog to. Nang narinig ko kanina tumutugtog pa rin, happy rin. Kasi at least parang yung naalala ko, parang nakita ko lahat yung noon ni Hainon. Alam nyo ba yung mismong kanta na lumalabas sa mismong cassette player na ito ay isang beses lang kinanta ni Miss Hainon dahil on the spot kinanta itong Pakiring o Dayang-Dayang at yung kasama ni Miss Hainon noong mga oras na iyon walang iba yung kanyang mister na si Sir Aljan. Habang sumasayaw si Sir Aljan, dinidescribe naman ni Miss Hainon sa pamamagitan ng pag-awit. At itong mismong kanta na ito yung naging resulta. At alam nyo ba, yung original na kanta na Dayang-Dayang may haba na 17 minutes. Ganun katagal ni record ni Miss Hainon. Yung Dayang-Dayang, isipin nyo 17 minutes on the spot, dinidescribe ni Miss Hainon, si Sir Aljan habang nagsasayaw. At yun yung totoong kwento sa likod ng maalamat na Dayang-Dayang o Pakiring. Isang napakalaking karangalan po na muli nating mapakinggan sa pamamagitan ng cassette player na dinala natin at ngayon po ay ibibigay natin to sa kanila nang sa ganun patuloy pa rin nilang mapakinggan itong mga tape ni Miss Hainon dahil isa po ko sa mga naniniwala na deserve ni Miss Hainon ang maging national artist. Sa katunayan nga pinangunahan na ng LGU ng munisipalidad ng Sitangkay, Tawi-Tawi ang pagkilala kay Miss Hainon bilang isa sa mga magagaling na mga awit at legendary singer-songwriter na Dayang-Dayang. At hindi ako magtataka na balang araw maging isa sa mga national artist ito si Miss Hainon sa mga kanyang kontribusyon sa mga awit, lalong-lalo na sa kantang pinasikat niya na Pakiring or mas kilala sa Dayang-Dayang. At dahil nandito po tayo sa may Sitangkay, Tawi-Tawi, ay hindi natin pwedeng palagpasin ang ma-experience muli yung tinatawag nilang The Venice South. Mamaya, papunta na tayo sa floating market dahil, ayan, high tide na. Napansin nyo naman kanina yung tubig halos mababaw talaga dahil low tide. Yung the best time para bisitahin itong floating market or yung Venice South dito sa may Sitangkay during high tide. Tingnan nyo ang taas ng tubig. Papasok na tayo. Tingnan nyo, ang dami ng mga tao dito dahil saktong-sakto. Pamimili tayo ng mga bagay-bagay tsaka mga isda. Kung kaninang umaga, yung mga nagtitinda ng isda, nandito sa may kanang parte. Ngayong hapon, dahil high tide, nandito at lumipat nila. Ayan o, maraming mga isda dito. Dahil nandito tayo sa mismo floating market, dito na rin natin i-experience mamili. Hindi naman ito yung first time, pero
Na-excite pa rin akong gawin. Pilasin ang tumpok. Yung dalawang tumpok, 200 pesos. Asan? Ini? Ito? Ito. Dalawang tumpok, 200. Medyo nakamura tayo dahil yung kukunin natin ay dalawang tumpok. Imbis na 200 kada isang tumpok ay magiging 300. Dalawang tumpok na. Ito na yun. 300. Dalawang tumpok. Kuha tayo para gawin natin calamares. Busit, kanot! Walang dagdag yan? Baka meron pa dagdag. Wala na. Wala na. 300 pesos. Tignan nyo kung gaano kadaming pusit ito. Kanoos ba tawag nila? O kanoos yung pusit nila dito. Meron tayong nakita ditong talakitok or yung local na tawag nila dito is taputi. Pilasin ang hambok? 100. 100 isang pirasong talakitok. Tignan nyo. Tignan nyo yung talakitok o isda puti na nakita natin. Pilasin ng ano? 250. 250. Tatlong ganito. Kita nyo naman kung gaano kalaki. Ayan o. Halos isang braso ko. Ito paano pong isda yan? Talakitok din. Talakitok din. Ay grabe, laki. Magkano pa isang buong ganyan? Yung kalate lang ganito. Yung ganyan? 600. Ang isang buo? 1,200. Wow. Pwede palang hati-hatiin basta pag malaki. O, pwede. Pwede pala. So ito na kukunin natin, tingnan nyo, tatlong talakitok. Wala pong timbangan dito, ulitin ko sa inyo, meron dito, tumpok-tumpok. Tatlong isda puti, worth 250 pesos. Ito na yung isa. Tingnan nyo, dalawa. Ito yung pangatlo. Yun. Dahil nakabili na tayo ng ating panghapunan, 300 pesos, dalawang tumpok ng pusit, tapos 250 pesos, tatlong malalaking pirasong ayan, talakitok at mga ricados, babalik na tayo para kumain. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang pagbabalik dito sa Sitangkay Tawi-Tawi. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. Hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po akong ipapakitang mga nakakamanghang lugar dito sa pinakadulong probinsya ng Pilipinas.